Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So natay guitar and ukulele tutorials, naapod tay DIY projects and repairs, ug naapod tay math tutorials. So karon maghimo na po ko guitar tutorial. So karon natong i-feature ang kanta sa Kantin Dudg nga gifingers. So ari sa intro. So sa intro, first nga chord is D. Sunod is B minor. Next is G nga ipit. Kaya naman ni parts nga reggae. So usa na lang ka G itong gamiton ng ipit. So kani nga G. The next is A. Then strumming. So strumming is yan lang. Then sa verse is the same ra po ng chord pattern yung gigamit. Then the same ra po ang strumming. Basta saan ako nang imita, may kalit ka ang bisita, huwag yun ko magbaho. Sunod is ang refrain. So sa refrain is G, then A, then D, then after this, ari ka sa D nga chord and C sharp ang bass, then B minor, baliktad G, then A, then D, then D, C sharp, and B minor. May kalit ka tagang bisita, huwag yun ko magbaho. Naratol si mama, kay nahutang gamit sa kusina. Balik sa G, nangitaog A, then D, then A, then pasod na siya sa chorus. And then sa chorus is the same ragapan ng chord pattern sa verse o intro, pero reggae style na siya. So, balik na gapon itong D, then B minor, then G, then A. So, sa strumming niya is, first ninyang i-pluck is kaning bass nga chord, dahil D, kanin siya, D string, then up, B flat. Bass, then up, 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 bass, up, up.
ko alam nang ikaw maong gifingers na lang ewan ko sa tinig sa lamisa maong gifingers na lang kaya tumamig gutom na wow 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 wow. Then after na is musud sa second verse, then chorus na pod. So after sa second chorus is ang bridge. So sa bridge is same lang ang chord patterns sa intro verse pero reggae style siya. The next is refrain, then chorus, ang last part na chorus. So mo to ang mga chord pattern nga gigamit sa kanta nga Gifingers by Kantin Dudg. So, I hope nga nakatabang na ninyo. So, thank you for watching and see you next time.